Yes, good day mga moms! So, this is Mom Shuji once again. Welcome back to our channel. And today is Sunday. Wala kayong klase? Walang pasok. Pero may lakad siya mamaya. Okay, may pasok siya. Ay, wala siyang pasok since Sunday naman. Pero, andito siya ngayon sa kanilang bahay. Oh, tingnan mo naman. Ginagawa na talaga. Mukhang palapit na ng palapit matapos ng bahay ninyo. Okay, so meron na tayong mga poste. Any plans? Mga susunod na gagawin? Ano ba? Ah, sa may gilid. Paano yung mga lupa pa na yan? Sa mapagtap? Ah, itapon na siya? Hindi na siya alam. Hindi na siya may tambak. Kalak? Hindi. Kailangan kunin yan. Ah, ito. Kaya dito, kinuha namin tapos tinambak doon. Tapos, mas ito na pinakamagiging papag sa baba. sayang. As, yung nakasala, receiving area. Pero itong nasa gilid, hindi naman siya dapat. Ito na dito sa gilid. Sala? Oo. Sala ang kwarto. Masyado siya matangkad. Dito na tayo. Walang practice, walang school. So ngayon, ganap ka ng tulong-tulong sa paggawa. Kasi para sila nanay sa tatay. So, Ito na sa bukid. sa bukid kasi Init na, nagsakit si tatay niya. bakit? Ano nangyari? Yung paan. Okay, so now, nandito tayo. Bakit kahit saan may trabaho? Okay lang? Half day lang sila ngayon. Half day lang. O, di tamang-tama kasi may snacks. Ito may pang snacks akong dala. Bili ka na lang ng ng soft drinks kasi ang hirap naman kung puro pambara. Wala man lang panulak na. Ano ba? Tanduay? Bawal? Bawal sa reliyo namin. Ano ba dapat? Coke at saka loyal. Sino loyal ba? Okay na kami sa saging. Saging at kamuti. Pang diet na kuya, no? Maganda pang diet. Yan. Ito, no, dito pala yung magiging hagdanan nila. O ngayon, saan ka papunta na after? May lakad daw kayo. Ay, may binigay pa pala si yung gamot daw. Ay, sa ngipin mo? Nakapagpabunot ka na ba? Wala akong nagpa-prove kay after na sa exam kay among exam na may PFT. Ha? Physical fitness test na may evidence ko nito na dili pwede na kuan. Ay, hindi ka mapapersa. Hindi, naman niya ko. Nabunutan ka kahapon. After 3 days, pwede ka nang magkikikilos. No? Tita, or 1 week. Kailan ba yan? Yung physical test nyo? Sa Ay, malapit na. After na nga lang. So, meron na tayong, ito na yung update dito sa bahay po nila Choyans. Meron na silang mga poste. Taray. So, dito yung magiging salad nila. And all. Tapos sila nanay at tatay wala rin daw po ngayon dito gawa kasi may sakit si tatay. Sakit si... Ika na isarayuma niya at arthritis. Hindi makalakad. Kaya nang mamaga yung dito sa kanila. Ayan na. Ano na yan? Pag ganyan kasi namamaga na ang arthritis, na siya, malala na ba? Kumbaga mataas na yung... Infection na. Oo, so kailangan na talaga yan na check up. Ayaw nyo magpa-check up. Ikaw na. Kaya mo na yan. Ikaw na mag-check up. Dapat ikaw sa kanya. Mag-encourage sa kanya na magpa-check up. Kasi delikado yung pag namamagana yung mga buto, yung mga joints. Sa kapatid ko kasi po, ganyan. May mga arthritis kayo. Tapos yung mga joints nyo ay namamagana. Ibig sabihin niya talagang mataas na yung yung uric acid niya sa katawan. Malala na. Oo, kumaga malalaan na. Kaya kailangan at least maagapan. Si Ate Inday katok mo, yung daliri niya sa paa, kapag sinumpong siya, namamaga yan. Hindi niya yan talaga mailakad. Ilang araw siyang baldado. Kaya kailangan maipa-check up na. Ayan na. Kuya, mga ilang pa kayo? Mga ilang
linggo o buwan itong ano nyo? Target, ano nyo? Pag ano namin to, lagyan ng hollow blocks. Yung lupa na yan. Ano namin yun dito. Iyan ang ibababad po O, dito. ibababa namin yun dito. Pag malibil siya, Para pantay. diretso na yung trabaho. Sabagay kasi, hindi naman po matitigas itong mga lupa ninyo dito. Medyo lang. Boss, matigas talaga. Medyo. Siguro pag umulan maganda siyang tibagin, hindi rin. Ganun din lang. Mm. Kasi maraming kwan dito. Langgam. Matigas yung ano. Maraming langgam dito. Langgam? Ginto? Wala tayong ginto. Iwan ko lang kung kailangan dito. Para mali mo maka-timing, no? Ilang araw ba? Oo, pero maganda na rin. Dito lang talaga sa pag-ukay na ano. Hindi naman po kayo mahihirapan para sa magiging daanan niyo dito yung Ayan. right of daan way. naman sila dyan. Laki naman yung daanan. May ibang way. Kaya nga maliit lang kasi binibigyan din natin sila ng ano. Ng space, right of way, oo, para may daanan. At least mabilis siya, oh. Maano din pala yung mga lupa nila dito, buong buo. Dito normal na lupa, ito yung ano, adobe. Di matibay ito, hindi basta-basta ang landslide. Oh, matibay. No? Tapos magbubungkal. Saan? Sa likod? Banda? Hindi. Hindi, Sa dyan na daw. Dito na, sa baba. Di ba may CR dyan, dyan. Yung katapat din. Yung Poso Negro. Diyan na rin, oh. At least maganda, nagtuloy-tuloy ang kanilang gawa. Natapos to. Okay na to. Right. So pag Sunday pala meron din silang gawa. Meron ding trabaho. Sana sila? Kahit half day lang. Half day, oh. Oo, kasi sayang din yung araw para at least tuloy-tuloy yung trabaho. Si Brenda, hindi makapunta gawa ng may sakit pa po. Sabi ni Ano po? Saan po ito gawa? Init, ah. Kakanina gawa sa mais. Ano tawag niyo dito? Tik-tik? Suman. Suman na tik-tik. Parang galit po yata siya. Akala niyang balbal. Baka mamaya lumipad ako bigla nito, ha. Pero mainit. Sige, maya titikman natin. Akala ko maging tik-tik na ako bigla, eh. Yan. So, susubukan natin yung kanilang suman na tik-tik. Tik-tik. Dili ka kita ang Bahan ako pala. Babay, lumipad ako nito. Hindi natitikman ko na to. Kasi hindi ko alam na tik-tik ang tawag dito. Sa amin, tik-tik. Dito. Iba pala sa barangay nila, no? Natitikman ko nga ito. Masarap. Kailan gumawa po nito? Ito ay gawa sa Mais. mais. Mainit. Asan sa atin? Ay, ganito. Ikaw gumawa nito, ha? Ali, dahil ba? Ay, kadali. Malay mo, may pumakayaw nito. Maraming bumili. Bahala ko. Sige, Ay, day. magkano isang ganito pag binibenta? Hindi niya alam kaya magluto siya ng... Ikaw lang tagagawa. Tapos yun yung nagbibenta. Wala man. Para Para snacks. Snacks lang yan. Inilagyan ng niyog tsaka saging. Magkano kung sakali, magkano bentahan nito madalas sa palengke? Dyan sa palengke, kay 10 piso isa. Isang ganito. Minsan, 5 piso. Kuha ako, 4. Gawan mo ako, ha? Dali natin sa hinaguan kay Brenda, ha? Madami Order. na magdala ka ngayon. Order. Di Gawa ba sila na? marunong daan? Gawa naman, magdala siya ngayon ba? Marami Ayo. man. Ano, ganito? Oo, parang Hindi. naman. Naku, ayaw niya ng gano'n. Alam mo yan, di ba? Di ba? Bigay Hindi, ba? bibili natin. Kasi parang yung bigas ba, yung mais, Ganon. binili ni Brenda, at least, di ba? Bibiliin ko rin, syempre, hindi yun naman hinihingi yung mais, bibili ko rin. So, kukuha tayo, tapos dadali natin sa bar para may pamerienda. Panutin mo na day, diyan dito. Naku, may pagkain na naman kapwa. Kain na naman. Ito. Ubos ang diet. Walang diet. Ano, sarap talaga siya, no? Sarap at maraming Dito talaga, pansin ko talaga, ang hilig din ninyo sa mga kakanin. Tayo mga Pilipino actually, kahit saan, kahit sa amin sa Antipolo, shout out din yung aming Suman Capital sa Rizal. Sarap. Siya.
talagang para ganyan sa sayo kasi pagdating mo naluto na agad eh. No. Hashtag sipsip. Yeah. Si ano ba niya? Judy. Judy May. Poland. Anak niyo po siya. Ito ba niya ba 'to? Hindi. Doon. Kasi ano niyo rin to? Sister. Tumakbo. Yun si Diday. Si Dida, si Judy May. Ilan daw ka na, Judy May? May asawa ka na? Anak. Asawa? Maghanap pa. Basta anak lang, okay na. Thank you. May pabalo siya sa akin na may pasyarong kuneta ako. Meron na namang lalantakan ng mga buaya doon sa sa hinaguan. Ni nanay mo may sakit din. Brenda, nagpahilot tsaka nagpa-suob. Oo. Dapat pupunta kami rito, pagkagaling namin ng Bacolod, kaya lang masama na pakiramdam niya. Snacks time. Okay na. Oyong, nalulungkot si Leo, Oyong. Oyong, ang saging daw, Oyong. Nakasalita siya. Ay, nakapagsalita ka na. Sabi mo lang, Sabihin mo Sabihin mo, I love you. Pala ang luto ni Judy May. Oo nga eh. Sarap eh. Sobra ka tayo. So, there you go mga moms. Natapos po natin bisitahin yung kanilang bahay. And now, may iba pang lakad si Joyans na gagawin para sa kanilang school and sa kanilang bahay. So, along the way naman kaya sinabay na rin natin siya. So, again, if you like this video, next time na yung kaya sabi nila sa video natin para karabong mabulong. Mahihain pa kasi siya. Hindi pa medyo, nakukuha yung kapal ng mukha namin. Diba, next time, kapag na-corner natin siya ulit, magkakaroon tayo ng kwentuhan with him. Okay, thank you so much. Again, please do follow Joyans. Oo, tapos Joyans DJ. Joyans D. Sandali. Parang mas malaki pa nga yung followers mo. So follow nyo na rin ako. Thank you. And please do like, share, and subscribe. And share this video. Bye.